summer. Ngayon dyan ang buhawa sa mga. Patagipin ako din mo na ako pag Pero sige na rin na Rosa. Brush eh, ibig sabihin mo yun. Kasi nga? Ay, sabi ko na maibigin na ito. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God. Reveal your soul. He said, cast your burdens upon me, those who are heavy laden. Come to me, all of you is easy. What you done is you feel the world just turn down on you, and you have no one that you can hold on to. Just face the rising sun, and you'll see, and there's no need to run. Lift up your hands to God, and make it come alive. He said, cast your burdens upon me, those who are heavy laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest.
and I will
din, no? Pag-umawa ng Diyos Ama na si Kristo magwawalan. Ini Evangelio sa tuwing benedisyonan ng Alba Bendita ng Panginoon sa iyong bunya. Ulit na sa ating San Pablo, itagawos ng Panginoon ni Cristo Jesus, binigyan sa iyong kagalanan. Kaya kita binigyan sa iyong kagalanan, binigyan kita sa kaibahan niya. Kaya sige na si Cristo na buhay umat sa mga ganahan huli, sa kumaway ka naman, kita man mabuhay niwa. Kung kita nakasawag sa isang kagalanan, kita man nakasawag sa isang kabuhay niwa. Pagbukat ang mga tanda ng Kristiyano, kaya kasi Teresita Bunyagan, siya ang sumangat ng Kristo sa alaw ng Panginoon ni Kristo, magpinay ko siya ng kawayan. Ako ang pagkabuhay luwa kasi ang buhay ay nanatagos ako kung sa nalala mabubuhay luwa. Kanina, inako at Teresita ang liwanag ng Kristo sa iyong buhay. Si Kristo liwanag ng pinakal. Ikaw mo sa iyong buhay na sa tuwan. Kakulangan, tututin na pagkalaan sa ating buhay na sa iyong susuon, susunod sa iyong panalaw. Hindi ka na naluluwa sa iyong paligtasan na inagkaka mo para sa Diyos at tao. Sa ilaw na magkunuwan sa mga kanan, asin magkakaroon ng kawawayan sa Israel na sa iyong panwahan. Cruz. Kan si Teresita, binyagan,
100 sa ko. Mura. Ang mura ay nakakikasita sa pamahayagan ng pagkamo. Pinihin siya sa tulong Kristo na makakatulong ng ulan. Si Jesus nagmahaya. Pinataon ko ang mga ang tutol. Magkami ng umutan ng mga sinig ang pagkamo ko sa inyo. Mamimili kita. O Diyos, naglalakas ng kagtubos ng gabos na tao, wala sa kalagyan sa iyong usurugo na si Teresita, ang kapatawalan sa iyong mga kasalan, ang pinaguan sa liwanag sa iyong mamawayan, uli kay Kristong kagulangan niya sa iyong hati, kayo ang nabubuhay na sinagahari, kasarap ng Espiritu Santo, Diyos Amin. Ako po para sa liturhiya ng pagkaramo ay Eno na babasa ko. Pagbasa ang libro ng Ikalituloy. Ang mga kanal ng mga banal nasa kamot ng Diyos. Asin ay sinidama ng anumang kasakitan. Samantalang namamang sinakalo ng mga dalan. Ang sa ilang pagdadalan kitaguna na sa loob kasakitan. Ang sa ilang pagdadalan pinaguna na sa loob kasakitan. Alagad sinidala sa kapalimunan. Minsan kami pinaguna na sinidala pa pag-usahan. Alagad sinidala na lalo na mabubuhay sa loob kasakitan. Nagpiro si Kaliti. Alagad katulao ang sa ilang patos. Huli ang pinagpapala sa dalang Diyos. Asin nahisinda na maliligo sa sarili. Pinagpapala sinda siri sa bulawan. Ilalo sinda siri sa lulot na mata. At mga naglalaro sa iya, makakasabot ka ng katutuhan. Asin ang mga kahibol, magdadalay sa iyang pagkamo. Huli ang biyaya asin pagkabera. Yaon sa iyang kabahan. Asin sa iyang palakama. Yaon sa iyang mga pagkabili. Tatalaran ang kagalangan, salamat sa Diyos. Minsan ako maglakaw sa kahaw ng kalituman, dahil ako rin matatakutan, ngunit ay kakuya sa iyo. Minsan ako magkakaw sa amaw ng kalituman, kaya ako rin makakatukan hulitin ka o nasa ko. Ang kagalangan sa Pasto, dahil yung anuman na makakulang sa ako, dinadalaya ako sa mga bagay sa basahan, sa tamping mga tubig na malinaw, pinakakusunyan sa kuya. Minsan ako magkakaw sa tamang ng kalituman, kaya ako rin makakatukan hulitin ka o nasa ko. Pinadalaya ako sa dalay ng katalusan, huli ang sa iya'y harap. Minsan ako maglakaw sa kahawin kalituman, kaya ikaw matatakutan, huli kaya kuya sa ako. Minsan ako magkakaw sa tamang ng kalituman, kaya ako rin makakatukan hulitin ka o nasa ko. Kadahayan asin pagkakera. Iwawalas mo sa ko sa tabos lalaw sa kuyan ng pagkabuhay. Mag-iirong ako sa alawin ng rana sa panahon na lahat kasakulan. Minsan ako magkakaw sa tamang ng kalituman, kaya ako rin makakatukan hulitin ka o
nakasalo sa iya sa kaganalan. Kita nakasalo sa iya sa pagkabuhay nila. Ini ang lahat nato. Ang sa kandapin na pagkatalo, ipinangat sa krus kay mahal niya. Tanganay ng hawak ng karakasan. Matunaw na sintay maging kurito din kasalan. Ang dadan dainan ang nakasala. Kung kita nalagan sa kaibahan ni Kristo, kita nanalubog na kita mabubuhay sa kaibahan niya. Aral niya ako na si Kristo binuhay buwan sa kaladan. Asin, dahil nasagtulong pa man magkagadan. Ang kagadanan, dahil naging kapangyarihan sa sayo. Sa tarahon, kagunagunan. Salamat sa Diyos. Matulog ako sa pagkakyaw ng kanal ay mga Asin sa kanyang Espiritu. Pagbasa ang Ebanghelyo na sinulat ni San Juan. Pangawala sa iyong katurangan. Sinabihan sila ni Jesus na ikaw ang hati, magtulog mo sa Diyos, magtulog mo sa ko. Sa mga sa pagmamahal, damulan ay erokan. Manuan mo sa pagkandamig ka para sa inyo. Dahil pinisasabihin ko sa inyo kung bako ini totoo. Pakanuan mo sa pagkandamig ko ni lugar para sa inyo. Babalik ako na ng ibang inibako na kamo. Nanito sa inyo ako ang dumalik ako. Araw ang nagdala na sige sa lugar na panunod ako. Nagsabi sa iyo si Tomas, pagwalan na iniaalala ako sa inyo naman. Paano may maalaw ang pagkakalan? Si Jesus nagsimbang, ako ang lalay at tutulungan asin ang buhay. Dahil makakadulan sa Ama kung ako ulit sa ko. Mga ulang ang mabuhay ng maleta at sa loob ng mga. Pag-uwa sa iyong Kristo at ikaw. Diyos na langay na ang hapon sa iyong Diyos na tulang. Diyos na kanyang kapanalupan. Yato sa tuwing Ebanghelyo sa Jesus na ikaw magpapati. Magtulog mo sa Diyos, magtulog mo sa Diyos. Mga tulang, ang kagalagan sa mga bagay na hinahawak na ang kagalagan sa mga bagay na hinakatakutan niya kapag sa kagalagan, siyempre, mahihiwalay kita sa satuyan at sa buhay. Sa kagalagan, maisip kita katapusan ni buhay. Kailangan, magayon ang pasabog sa satuyan at sa tuyan at pagkabot. Magayon ang
iyong maulong ang realidad ito. Alaga, sa punto de vista ng pagkugot, ang kailangan, iyong pagkulit niya ito, pagbalik sa kanadera ng Diyos. At sa tuyang pagkulit niya, iyong pagkulit niya ito kay Teresita sa kanyang. Ibinulunod niya ko siya sa mga Diyos at inumanos niya. Mapapagpa sa lunaw, sa buhay ng buhay niya ko sa kanyang ng Diyos. Kasi, at sa tuyang sinusunod niya, iyan ang pinapagkakalin ng pabalo sa sila. Pabalo ang pagkakapit ng katawan sa sayang sabat. Pabalo ang pagkakapit ng kanunuban sa sayang kalaman sa sayang pagkakapit. Bakos ang pinagyan ako hindi na pagkakasita. Kung tingnan ka ang pagkakapit, padalos ang pagkakapit niya ko asin pagkakapit niya ko sa mga malasang na tutubo. Dahil kanya ang pagkakapit daw ng ulan ng ako at sa pagkakapit sa pagkakapit. Sa tamang at sa pagkakapit, may ispita at sa iyang pagkakapit, pagkanda, pasilip sa kanila ng Diyos. Ito ang last na pagkakapit ng Lord, and that will be the pagkakapit which is just in peace. Manatuga ko kita sa Diyos ang mga nakakamahal na nagbuhay ng ating Kristo sa mga kailangan. Kagalo na sa iyo rin kita sa isang manuwaan ng Kristo, kalitasan ng buhay sa mga kailangan. Ang simbang niya ko, kakurangan ng kaligaan sa mo. Kakurangan ng pinagkuhaan sa mong pag-ibig. Si Teresita, tinawag mo kalbanihin buhay na may kasakuran ng siya binagalan. Itaon sa iya ang grasya ng maayon sa mga santo sa langit sa kumpaman, ipag-ibig niya to sa kakurangan. Si Teresita, nagagandang hawak ng Kristo, tinapay ng buhay na may kasakuran. Siya ang buhay mo sa walang alaw ng kurangan, ipag-ibig niya to sa kakurangan. Ang sa to mga buwan, mga kaluwasan, mga kukuho, tanganin ng isang sikreto Diyos, huli sa mga kanakal at kasendang langit mo, ipag-ibig niya to sa kakurangan. Ang kabuhos ng mga lalang sa paglago na sila mauluhay diwa. Ngayon ako ang sikreto Diyos sa iwanan sa iyang pangkawalan, ipag-ibig niya to sa kakurangan. Tanganin ng tagabos na ulit-ulit, panawagin pagkubunasan ng paglago, ipuno ng Diyos na kailangan sa iyang pangkawalan, ipag-ibig niya to sa kakurangan. Kagulakan nila lugar sa mga pangingin para sa mga tugang niya nagdadaan, patawalan sa iyong mga kasalanan, sa iyong sa liwanag at sa iyong gawain, kung Kristo sa mga kagulakan. Amen. Mapapagpunan. Sinilulog niya ba sa tong mga
Kailangan nagagawa na nagagawa sa iyong sulubon para sa iya, sa may dinulunod ng sakripisyo ng pagmomo, ipinakikinahalan niya sa iyo, na ikaw mo sa iyo at may ano na yung nasaktulan, uli kayo natin na sa mga dinulunod sa kabayaran ng kasatan, uli kay Kristo na sa mga kagulangan. Amen. Ang naglalamakas sa iyo. Asin sa salita ng Espiritu, Itaas ang mga puso, ititaas mo na sa ang kanyang masalamat kita sa kagulangan sa kuya ng Diyos. manigito asin dapat. Oo, maniniwasin dapat na paano siya nakakaligtas na dahil na sinisan sa iyo. Magpasalamat kami sa iyong kagulangan ng mga Diyos na nakakahaling sa kulang. Sa kapangyarihan ng panghinahangad, sa pagbuo ng kami hinahangad, sa buong mo sa dagat, na inumahan sa mo, na bububalan kami ng daily sa alat. Asin kami na tinubos ng kagadalan sa iyong kaki, sa pagtulong mo binabangon kami para sa pagmawayan at sa iyong pagkabuhiluan. Kaya kayo pagkakilakula ang Angeles sa Santos, nagawin kami sa iyong at sa iyong umawa na iyong tapos na sa Santos. Kaya siya sa ugali ng Diyos, pinasalukiban sa Diyos sa pasyon, nagpo siya ng tinapay at salamat kinain. Tinanong sa iya ng mga disciples na sa mag-aapos kasi magkakain. Ngayon sa kuya ito, ang pinulog para sa iyo. Silipan ka pa ang ipagpanyaman ng Christ kasi tinalay ng kasalanan
Yung gumagawa naman sa iyong simbahan na nakalabok sa bilog na pinaka. Namaling na lulusos siya sa magkamo, kay makanya sa magkapan si Leo, kahit sa mabis na si Joel, as in kagabos ng Leo. Yung naman sa iyong sulugaw sa Tensita, na inabot siya yung mali sa kinalamin. Ito mo na siya nakagay sa kagalaman ng siyong kapi, makasumaro sa sariya ng sa pagkakulay mo. Silipan yung buwas sa iyong pagkaharap, at sa mga tuga, nagtulong sa pagkakalap ng pagkakulay mo at sa nagabos ng mga ganap. Dahil naman sa kasaliwanan at sa iyong loko. Kailangan ng ikabos, nagiging kami, dahil kayo isang kamayang birhen ng Diyos sa Jose, na sa Jesus. Tanong ang apostol sa Santos na kayo na napagtayan ng sa inyo. Magmaraming pagkakalas ay buhay din isang kurang pag-uwa kasi magpapaway sa iyo sa inyo at hindi sa akin si Jesus. Huli sa iya, ang sintema niya sa iya, sa iyo Diyos ang magpapamakan. Kasama ng Espiritu Santo, sa labos ng kagalaman ng sa inyong sa labos ng kagalaman ng Amen. Asli sa iyo kong Espiritu.
tuluyan ng gobyerno ng Diyos Kristo na nagpapahal ng kawasan ng kanilang pagkalaga ng mga Diyos na sa pamamagitan ng gobyerno. Pagmana sa pamamanigo na kamagalaw sa ulang araw, alagaan ng karamasan na asilin sa lumalag pag-umayan. Amen. Mga santos Pedros, ang sa pagkabang sa iya, ang Minister Kaluan ng Magsabat ko sa iya. At sa iyang kalagahan kasiguro nito sa pagkurangan. Kristo, nagkakot sa iyo, iba't At sa iyang kalagahan kasiguro nito sa pagkurangan. At sa iyang kalagahan kasiguro nito sa pagkurangan. Sa grasya sa pagkama ng Kristo, nagpapasalamat kami sa iyo, Holy Catholicos sa kahayan, na itinao sa iyong sulutuan at ang nabuhay pa sa iyo sa ibabaw ng lahat. Kagulangan kailangan ako at sa iyong sulutuan na kinakarangan mo ang pagkukulas ng paglaban sa iyong pagkakat. Sa tunay na iyong makaayon sa kanahin mo na iyong isabihin, tulang sa kapanahon at ng panahon, Holy Cristo sa mga kagulangan. Amen. Kagulangan ang pasalihan Sa liwanag na sa iyong pamamahala. Asin sa iyong Espiritu.
Amen. Pagkatao sa Diyos. Salamat sa Diyos. Pagkirundong sa mga kapamilya at nilulubong na ganan sa simenteryo Katoliko. Republika ng Wala, magkakit ng basura, araw na pupusin si Galileo, bisyo at sa mga patos na dulce sa karang mga santo. Kung may nalipagitang pagkakot at sinimong ay kakao sa mga nakitang lubong, magdahil na ikalagay pa para nagkakot ng mga api, asin pangos ng pagkakot ng ilong. Ang ribon na hinalagay sa kabalo, ay pagwagas sa isa na, mas marami na taan sa nainin sa laong man kabalo. Ang tampunin ko, ilaong na lang sa nitso, sa ilipo ay pinatutunan o wala pa. Mantinod na po ang kaniligan sa kaisa ang sa ilang ang pusan ko. Salamat po. Pasirin na naman. Sige na. Sa Giraray, sa mga po sa mga pamilya, tapos puso ko kami nagpasalamat sa labos na nakaibahan namin sa mga kondong sitwasyon. Sa mga nagkakalit suporta, budget, presensya, asin, kabuo na buo, naging paparanggan sa mga habang sa mga nakangulol. Sa Samuyang Balenda family na inilila ni Mama, ay nataki na mag-agit sa iya na nasa marami siya kabuktahan. Waring iilaw niya lang ang sinawag niya ng ulog. Makulong man pero mawala niya po ang trabaho. Yaw na siya sa lugar na marang masakor. Sa Australia family sa lumato sa suporta si Yaw pero sa uyang kapag yung araw ng mga sitwasyon, masitaw na ang ospital sa mga kapilipiwan. Sa mga taong nagtatarapan sa umaalaw sa nakulang pong salamat sa umaalaw na papangadji sa Panginoon Kalimutan isa sa nagluluto sa luya sa Panginoon Kalimutan dito ako. Salamat namin. Ako lamang salamat sa iyo. Sa mga nag-aasala sa nagtatarapan sa ako para makaramas ko sa umaalaw na hindi makakaya ang warang sa mga iba sa mga iyan sa lubong, sa sawang salamat sa effort kasi pakikiramay, sa kiramay, salamat po kasi Diyos bawal.
Picture ako sa Sino daw? Ah, paano? Pagkanta ulit. Si ano, sa rumpa, sa tugang niya. Si ano, si Sino, sa to. Ayan, si JR. Dumang ka na ng... Uy, pasabayan na iyan.
Dati. Bakal Sipa. Sipa ka nagbakal. tatlo. Osmo, DJ Osmo. Di ko alam kung 7 or 8 by ni. Wala.
Di ko ano po. Sabi Catholic ata.
subag subaga o duman sa inyo mo. Usa kanto si ba? Sa Hindi inyo mo. hindi ka mag-check. Guro diretso yung baya. Baka yun lang. Sabi ko, diretso yung baya. Ang sunod-sunod. Kaya din naman nag-preview ba? Festival siya ba? Itong kanto ito. Opo. Ayan, muna lang. Last viewing ko, last viewing. Bibigay, oo. Hindi ilang last viewing, ano ipagkagagawin. Sige na po. Oo, hindi na po. Diyan ka kaya ano? Yung makita. Sige na po. Meron kami na diba? Gawin na? Ayan. Naglalan na kumagawa. Ano?
Malay tayo pandel. Jeep. Jo, supis na ka. May kasi Yay! Ay, ano na eh. Picturean mo na sa nung. Uli ang susugo na eh. Wala na kay nga lang. Ang apat na yan. Iya. Ay, mo na yan. Nagkakaroon din lugo na ka. Nawala ka din na nakandaan. Smile na sa o. Happy ka. ano angel na chicken fry. Up in the sky. Picturean mo ka. At yung mga paano ka yan sa Sabi mo chicken fry mo. Oh, so hindi na siya mag-fry sa wheelchair. May wings na siya doon. Ayun siya. Hindi na kayo mag-convict. I don't know. Huwag na Opo, stranger, wag na yan. Tabi-tabi po ito, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Hindi winalot ko mag-iatong sinunani. Hindi na po. Pag-una, may lawin. Kasama, pag-una, may lawin din sila. Ay, si Teresa pala. Ay, may... may exam. Kasi alay sila. Yung ma. Ano mga klase pa rin ka? Pagsing ka na lang habang ginaglows para narinig ka pa. Yan. Pagsing na. I need Mama Tana. Pagsing ka lang nga. Para ito yan naman eh. Pagsing na. uwi ang ano. Supapan. Papanida. Yes. Okay. Oo. Huwag na magpakarga. Magpapakong ka. Mamaya na. Magpapakong na tayo. Magic na tayo. Magic na. May pangadjian ko. Anong ngaji ko? Wala ako kayo. Bagis. Big. Gid mo na ito kayo ng gumambal nito. Iyo. Don't drop it hold mo lang. Mamali pa rin maliwala sa ng pandok ni mga mata. Tulo pa dati. Iyo, mabalik ako.
Maring ako na lakaw. Si mama yung baga lang kawo nila. Oh, sa inyo yung parade. Masanay ng ano mo. Tuyo mo. Ito kaya big habi sa tayo mo. Hold mo na yan na ano. Who's that? Ano na hiling si Umi ba dito sa iling? Sila yan. I don't know that guy. Ni Mama Ta. Mama Ta yan. Ayun na sila sa out inside. Ahos and hide. And that's one. Papa. Ay, Bamba na. Doon si Bamba. Tumurong mo yung ato kita si Mama Ta. Doon si Bamba. Doon si Bamba sa may church. Doon ba tumurong ka ba? Eh, dalaw si Imo. Sige, lupa di ni Imo. Madisi si Imo. At saka nang bata nagtak na. Si Imo. Wala si Imo. Pinimiwa. Ayak na naman si Imo. Ikaw mo pa. Pag-gusto na lang. Gusto na lang yan. Later na later. Eating na. You don't let me eat. Later na. Tapos sa ano? Pwede na. Mami, adara na. Let. Ay, tinao ko na. Insan. Kapay doon. Baba di malaki. Doon na ikaw mag-juice.
Ko. Pinaramang ko na kasi. Oo, ilawa. Manila. Washers dito. Wait, kami ba yung we need to washers dito. May ano dito. I love you, Mama Tata. Eto. Oh, ito. Tama, tukong na ka mo. Babayaan mo na po ta. Tama ko na magkuha na lang. Ita, dakol man kaya na maluto pa gaya.